alam nyo ba na kung mahirap intindihin ang mga babae, ay mas lalong mahirap intindihin ang mga lalaki. Hindi sila nagsasabi ng kanilang nararamdaman. Tahimik lang. Para maintindihan mo, para malaman mo, Inday, kung ano ba talaga ang sekreto nila, panoorin mo ang video na ito. Pinakauna, minsan wala din gana ang mga lalaki. Hindi sa lahat ng pagkakataon, sa lahat ng oras ay nasamod ang isang lalaki na mag-change oil. Taliwas sa mga iniisip ng iba na basta lalaki ay mael. O ano in inday? Gets mo? parang tayo lang din mga babae na hindi sa lahat ng oras o pagkakataon ay meron tayong gana. Yung talagang gusto natin, o oh, ba diba? moody din tayo eh, o oh, ano, aminin mo inday. Minsan, stress sa trabaho, problema sa bahay. Sa mga bayarin, financial, kaya kung minsan ay wala din gana ang iyong jowa. Kaya naman inday kung ikaw ay nangalabit at tumanggi siya. Odi di kaya, hindi agad tumayo ang mahiwagang baston niya. Relax ka lang, Inday, at huwag agad mag-iisip na meron na siyang ibang babae. Ordi di kaya, nawawala na siya ng interes sa'yo. Kaya huwag mong isipin yan. Sadyang wala lang talaga siya sa mood sa oras na yan. Kaya ang dapat mong gawin ay intindihin mo na muna siya, ordi di kaya, yakapin mo na lang siya malay mo ay baka ilang oras ay bumalik na ang mood niya at siya na ang mga labit sa iyo. Ito, pangalawa, iniisip ang future. Ang mga lalaki minsan ay hindi mo mahahalata, pero iniisip din niya ang future ninyo. Kahit madalas mo siyang makita na parang wala siyang pakialam sa inyong relasyon. Alam mo ang hinihiling lang yan ay sana maintindihan mo hayaan mo siyang mangarap in private at magtiwala ka lang sa kanya. Oo, hindi niya sinishare o hindi niya sinasabi ang mga lahat ng iniisip niya o hindi niya sinasabi ang mga pangarap niya para sa future niyo. Yun ay natatakot siyang sabihin sa iyo ay baka hindi niya matupad lahat ng pangarap niya para sa inyong dalawa. Kaya nagprepretend pretend na lang siya na wala siyang pakialam sa future nyo. Maraming ganyan na mga lalaki. Pero ang totoo ay nag-iisip talaga siya ng mabuti. Pero mas okay na rin yung kapareha nyo na ganyan kesa naman sa ibang mga lalaki na puro mga pangako pero kahit isa ay wala man lamang tinutupad. Eto, pangatlo, pagsasabi ng I love you may mga lalaki talaga na hindi pala sabi ng salitang I love you. Pero hindi ibig sabihin niya na hindi ka na niya mahal. May ibang mga lalaki kasi na mas gusto nila na ipinaparamdam talaga na mahal ka. Kesa sa sinasabi lang na mahal ka niya. Halimbawa na lamang ay pinaparamdam sa iyo ng lalaki sa simpleng paghuhugas ng pinggan, paglilinis ng mga bahay, paglalaba ng mga damit nyo. Basta ramdam mo na komportable ka na kasama siya. Yung parang ang gaan ng pakiramdam mo kapag kasama mo siya, kapag nandyan lang siya, ibig sabihin nun ay mahal kanya talaga. Dahil kung puro salita lamang na I love you, mahal kita, kung lagi naman kayong nag-aaway, hindi ka man lang niya matulungan sa bahay, palagi na lamang siyang pasaway. Or kaya, lagi siyang wala sa tuwing kailangan mo siya. Ko, oh, sinasabi ko sa iyo Inday, wala yan. Kahit ilang daan pa nasabihin niya na mahal ka niya. Hanggang salita lang ang pagmamahal na yan. Ito, pang-apat, mas mabilis makalimot ang mga lalaki kung merong mga alitan sa inyong relasyon. Ang mga babae ay mas lalong dinidibdib talaga ang inyong mga alitan. Di kaya matagal kalimutan ang mga pangyayari. Pero ang mga lalaki ay mabilis makamove on yan. Kaya ikaw Inday, kung gusto mo pang pag-usapan ang argumento nyo kagabi, ang mga lalaki ay nakamove on na yan. Ito pa, like father, like son kung gusto mong malaman kung paano mag-handle ng inyong relasyon, kilalanin mo ang tatay niya. Mas marami sa mga lalaki ang umiidolo sa kanilang mga tatay. Kaya kung minsan kung paano mag-handle ng relasyon ang isang tatay, ay ganon din mag-handle ng relasyon ang kanyang anak. Kaya magkakaroon ka na rin ng idea kung paano maging asawa ang relasyon mo kung loyal ang tatay, sigurado, loyal din ang anak. Pero kung babaero ang tatay, nako, alam mo na ang sagot dyan. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon ay ganyan. Pero kung minsan, kung gaano ka walang kwenta ang kanyang tatay, minsan ay mas nagiging mabuti ang kanyang anak. Dahil ayaw ng anak na magaya sa kanyang pamilya. At eto, ayaw ng lalaki na kinukumpara. Ano na kung kinikwento mo ang tungkol sa mga ex mo? Oo, nandoon na tayo. Mabait yung ex mo. Gwapo, macho, o kahit ano pa man dyan. Kaya naman, inday, please lang. Ang ex ay ex. So, huwag mo nang dadalhin yan sa bago mong karelasyon. Huwag na huwag mo na rin yan ikukwento sa bago mong jowa o sa iyong kapareha. So, ayun lamang ang mga sekreto ng mga lalaki na sana alam mo. So, ayun, Inday, ha? So, ayun lamang. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please isubscribe mo na yan at i-click mo na rin ang bell para manotify ka sa aking mga bagong video. Maraming maraming salamat. Bye!